Isa lang naman pong magandang araw sa inyong lahat, mga katropa, beshi, kapamilya, kapuso, at kapatid. Narito na naman po ako, ang inyong Kuya Cher, para bigyan na naman kayo ng isang idea. Tulad nito. In other words, it's much cardboard. Ito ay isang microphone arm stand on a flexible boom scissor. Binili ko to o in-order ko to sa Shopee para gamitin sa camera, hindi para gawing microphone arm. Kasi meron na ako noon. Wow! Ngayon, ang kailangan ko ay para sa cellphone o sa GoPro. Ngayon, dahil mahal yung mga nakita ko sa online na tulad nito na nilalagyan ng camera o ng cellphone, naisip ko na i-convert na lamang ito. Kaya papakita ko sa inyo ang paraan. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Meron ako ditong basag na clip ng GoPro. Gagawin ko, lalagariin ko na to para gamitin na lock o napangipit dun sa ikakabit kong holder ng GoPro. So, try natin. Wala gumagalaw na. Wala kasi may mga gamit mga phone ko. Kaya, try natin man-man. Konti na lang. Yan, susunis ako. At ito na rin ang ating gagamitin pang-ipit. Yan. Sige. Ngayon, tatanggalin natin yung nakakabit na ito. Ganito lang. Gawin ito sa mga ayaw na yan. Yan, hindi natin nakalagay. Tanggal na ito. Yan, tanggal na. Pero syempre, itatago pa rin natin to dahil kung sakaling kailangan natin para sa mic, meron pa rin tayong ibabalik. Pero sa ngayon, dahil ang kailangan ko ay para sa cellphone at sa GoPro, tatago muna natin to. Lumusot pero may ano. By the way, tatago lang natin to. Ngayon, ito yung na-flex ko na GoPro. Yan. Ngayon, ang gagawin natin, yan. Inugot ko na siya. Para ito ang gamitin. Meron ba akong ibang? Sana ba yun? By the way, pwede naman natin kunin muna ito pansamantala. Yan. So, ito ay ikakabit natin dito. So, paano natin ito ikakabit? Siyempre, kailangan natin ito. Tapos yung kanina na nilagari ko para ipagitan dito. Tapos, iipit natin dito ito. Yan, kita niyo ba? Yan. So, iipit ko na ito dito. Tapos, syempre, parang maluwag. So, kukuhanin natin yung dito sa kabila. Paano ba natin ito makukuha? Yan. So, nakuha ko na yung makakalak dito. So, pipihit natin dito ito hanggang sa sumikip siya. Yan. So,
ito na yung ating holder ngayon. So, saan ba ito lalagay ito? Ipit natin dito. Dito. Yan, yan dito skip. Wala, wait, pagkitaan. Yan. Hindi lang po. Nainit na po ba kayo na makita? Hindi lang. Medyo makakapal po yung mesa, kaya po nilalaki ko po yung pagitan. Bukot. Yan, sa wakas ka. Yan, ito para ilagay ko. Yan. Ayun. Bumukas ka. Yan. Sa pagiging natin ito. Siyempre, para dahil kailangan ko po ito at mahal po yung nakita ko ito, mura. Wala pang 200 pesos yung bili ko. Tapos kakabit ko na lang yung frame nung dating or nung frame ko na yan, naikabit ko na. Na-convert ko na yung aking lagayan ng camera para sa ating mga video na kailangan ay nakatutok sa ginagawa ang camera. Ayan, di ba? O, di ba mga Ang kulit! Ang kulit! Ang kulit! Ang kulit! nagawa ko na ang aking mission para sa GoPro. Ngayon po, kung kailangan naman po na para sa cellphone camera, convert niya ulit po natin. Tatanggalin ko muna po ulit itong GoPro. At ipapakita ko naman sa inyo kung paano ilalagay yung para sa cellphone. Tanggalin po ulit natin. Yan. Sabi naman po ako, babalik ko na dito. Dahil pala, inuna ko na lang. Para hindi ko muna tinanggal. So, by the way, alam ko naman na interesting naman to, lalo sa mga magbablog o nagbablog na. Kasi, magagamit niyo po itong idea para po sa inyong camera. Hindi totoo yan. At saka sabay sa ginagamit natin. Yan, GoPro. Yan. Ito naman ulit ang ibabalik natin. Kakabit muna natin ulit itong lalagay dito. Una. Ito. Babalik natin. Pakita. Good. Sana po nag-enjoy kayo at may natutunan po kayo sa mga pinaggagawa ko. Nakakagigil ka. Yan. Siyempre, babalik natin ito. Parang baliktad. Baliktad nga. Ay, tama pala. Bumaliktad lang siya. Yan. Kakabit natin dito. Kailangan ka natin ito. Yan. Salpak mo na rin ito. Yan. Hindi na naliliit. Dito. Ano siya? Ayun, sumaksa sa butas. Wait lang po. Yan, wait. Bumaba yung isa. Ayan. Poink. Poink, poink. Yan. Naipasok ko din. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Yan ito. Gamitin na natin to para ilak. Ayan. At syempre, umorder din ako
sa Lazada nito para magamit. Pasok siya dito. Kasi kailangan creative ka rin para minsan mas makakatipid ka kaysa bumili ka ng gawa na sa ngayon ay napakamahal dahil alam nila ng mga seller na ginagamit ito ng mga nag-vlog or nagbablog. Kaya nagtaasan ng presyo. Kaya syempre, kailangan creative ka para magamit mo ito or makagawa ka ng paraan para makamura ka tulad dito. Ito syempre sa Lazada rin galing. Okay, so ilagay ko na yung lagayan ng cellphone. So kailangan ito isang cellphone kaya lang maraming barag. Yan, so kung cellphone naman ang ilalagay, yan naman ang conversion ko na ginawa. Yan, so ipit natin dito. Yan, di ba? Saan siya? Ayan, di ba? Kita ba ako? Ba't ganun? Hindi nakikita. Yan. So, ito na siya. Diba? Meron na tayong crane. Na magkano lang to? Mura lang. Kasi, kinonvert ko lang. Once again, kinonvert ko lang yung microphone arm para maging lagayan ng siyempre ng GoPro or ng camera at ng cellphone. Ang kulit, ang kulit, ang kulit, ang kulit. Ginagawa ko pag vlog or gumagawa ng mga project sa arts. Iyan, nakatutok na siya sa kamay ko. Iyan, di ba pag ginagawa ka, so nakikita na, kuyangan mo, so angat lang siya. Magagawa mo na. O, nag-enjoy ba kayo at may natutunan? O, di ba? Presto! Meron na tayong crane na gawa sa microphone arm stand. Yan, so maitututo ko na siya sa mga ginagawa ko or mga project natin na kailangan na ang kamay at ang mga ginagawa ang tinututukan. Siyempre, ayan, pwede na nating magamit. Ayan mga katropa, beshi, kapuso, kapamilya, kapatid, natapos na naman ang isa nating proyekto na nawa ay mayroon kayong natutunan. Kaya kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo, mag-comment, mag-like, at mag-share ng aking video para sa gayon ay marami pong makaalam ng channel ko. At syempre, don't forget to click the notification bell para po ma-update kayo sa mga ilalabas ko pa o mga i-upload ko pang video. O yan, mga katropa, beshi, kapuso, kapamilya at kapatid, tapos na ang ating proyekto. Naway may natutunan po kayo. Kaya sana po sa mga hindi pa po nagsusubscribe, mag-subscribe na po kayo. At syempre, pag nag-subscribe kayo, matutulungan nyo din po ako ang pagbibigay ng munting pangailangan ng mga bata. Wish ko sana po tulungan niyo po ako para maituloy ko ang pagbibigay ng munting kaligayahan para sa mga bata. At sa mga darating na araw, mag-upload po ako ng mga pictures, ng mga
misyon at pagbibigay ko ng munting kaligayahan para sa mga bata. Pagpalain nawa po kayo ng Diyos. Hanggang sa muli. Maraming salamat po.